Human ang sagunsong bayolenteng aktibidad sa mga tunghaan na matikdan sa Senado ang pagkatag sa mga content sa social media nga nagatudlo og dautan sa mga bata. Giimbestigahan sab sa National Bureau of Investigation ang usa ka group chat daw sa mga groomer nga moaghat sa mga membro nga mohimo og dautan. Ani report. Usa sa ginalantaw karon sa NBI sa investigasyon niini sa pagpamusil sa grade 8 nga estudyante sa Zamboanga City, duna bay target audience ang namusil nga estudyante maong iyang gi-live stream ang insidente. Kaya i-live broadcast yan, merong nanonood eh. May gusto siyang audience. Sino doon? It could be the groomer or kung pinakanghead na, sino doon? That's why we want to know kung sino. That's why we will profile. Sumala ni NBI Director Melvin Matibag, dunay na monitor sila nga group chat daw sa mga groomer nga nagaaghat sa mga miyembro nga mohimo og dautan og illegal nga aktibidad. Pagpaklaro ni Matibag, ginasusi pa nila kung dunay kalambigitan ang grupo sa mga bayolenteng aktibidad sa mga tunghaan sa Zamboanga ug Tacloban City. Libo eh. Merong mga members but mostly na ibang countries but mostly mga Pilipino. Pero silang tenants, may parang Bible sila na pag nagawa mo to, mapupromote ka. Hindi namin nakita pa kung gaano katagal kasi nag-collapse nga yung group. Sa Senado, namatikdan sa mga senador ang pagkatag sa social media sa mga content nga nagtudlo og daotang binuhatan sa mga bata. Algorithms are deciding what they see next. One video leads to another. One search leads to another community. And for vulnerable child, sometimes one click is all it takes para ma-expose sa grooming, violent content, extremist material. Kailangan bang i-post yung larawan ng batang shooter sa Zamboanga na may mga mahal din sa buhay na duguan? Kailangan din bang ipakita yung mga batang perpetrator sa Tacloban shooting? Policy written on a website means very little if your algorithms and moderators allow prohibited content to be uploaded online and remain there for millions of people, including children, to see it. Ginoong Pangulo at mga kasamahan, hindi maaring ang kita ay pribado, ngunit ang social cost ng kapabayaan ay pasan nating publiko. Makighiusa daw ang Senado sa pagbatok sa tibuok kalibutan sa daotang epekto sa SOCMED. Dili man total ban ang nahitabo, dapat daw regulated ang platform sa nasud. Yung kanilang quote-unquote mga parental controls and self-regulation hindi effective or sinasadya dahil nga nagpa-viral. Pag nagpa-viral kasi pwede mong i-monetize, pwede kang kumita doon at kawawa naman po yung mga batang makakakita po doon sa mga violent pictures. Aron daw manubag ang mga social media platforms, kinahanglang dunay country representatives sila. Importante po na ang bawat entity na iyon ay may opisina dito mismo sa Pilipinas para kung kailangan makipag-ugnayan sa kanila yung mga law enforcement authorities natin, yung mga investigators natin, ay mas madali po nilang maisagawa. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.